Sa ating lahat, ang topic natin ngayon ay tungkol sa different types of welding joints. Marami tayong uri ng welding joints na ina-apply sa shielded metal arc welding. Ang ilan sa mga to ay butt joint, lock joint, T-joint, corner joint, and edge joint. So, start natin, isa-isahin natin itong mga to. Start tayo sa butt joint. Butt welds are welds where two pieces of metal to be joined are in the same plane. So, sa butt joint, meron tayong mga uri ng welds na ina-apply. Ang ilan sa mga to ay square, butt, B-joint, J-joint, U-joint, and T-joint. So, butt joint edge preparation method. So, yung square joint or straight joint na tinatawag, ito yung preparation niya. So, makikita sa side view ng presentation na to, yung mga symbol na ginagamit din natin sa plano. Tulad ng single V, so meron lang siyang, pag sinight view mo siya, magpo-form siya ng single V na shape. Then, single U, so pag side din siya, pag sinight view, makikita mo yung single U or shape na letter U. So, ang double V naman, pag sinight view mo siya, ang pinaka-symbol nito ay para siyang X. Meron din tayong W. Ayan yung dalawang U, tigkabilang side, nilagyan ng preparation na U. Then, single V. So, isang side lang yung merong bevel. Yung single bevel ay isang side lang yung may bevel. And double bevel naman, yung isang side, parang dobleng nilagyan ng bevel sa taas at saka sa baba. So, single J, isang side lang yung nilagyan ng ng J or ng groove. Next is double J. Ito yung kanyang preparation. So, ilan sa mga preparation na to na makikita ninyo, side view lang yung presentation niya para mas madali natin maintindihan. So, i-apply natin to. Ito yung base metal natin. Ganyan yung gagawin natin sa base metal or sa bakal natin. Ang common na ginagamit sa SMAW NC1 ay ang groove weld. Groove weld is commonly used in SMAW NC1 core. You may apply different types of butt joint, kagaya ng in-explain ko kanina, in the preparation. So, yung groove welds natin, ito yung kilala na ng mga nag-aaral ng SMAW, yung 2G, 3G, and 4G. So, makikita natin dito yung preparation ng bakal. Meron siyang groove, tigkabila, tapos meron tayong groove base. At meron tayong base sa pagitan ng bakal. Yun ang lalagyan natin ng welding. Yung 1G hanggang 4G ay mga position. So, pag sinabing 1G, naka-flat position ka. Then, pag sinabing 2G, horizontal position ka. Then, pag 3G ay vertical position. And last, yung 4G naman ay overhead position. Next natin is lock joint. So, lock joints are the most frequent used configuration of adhesive composite joint in engineering application. So, usually, yung lock joint, meron daw adhesive sa pagitan. Pero sa, sa welding natin, yung kabilang side lang. So, paglalapatin natin yung dalawang plate,
Then, titinangan natin both sides. Kagaya nitong nasa left, itong ano natin, itong picture natin dito, doon tayo magpo-form ng tina or ng weld. So, a single lock joint, one weld, eto siya. Then, letter B, single lock joint, two weld, para mas matibay, pwede natin lagyan ng dalawang weld. Then, C, offset lock joint. So, medyo i-bend mo yung isang plate para ma-offset natin yung isang plate at doon tayo isinang. So, maraming paraan kung paano natin i-prepare ang lock joint. Next is T-joint. T-welding joints are formed when two members intersect at 90-degree angle, which make the edges come together in the center of a plate or component. So, ang T-joint from the word T, so nagre-represent siya ng letter T. So, usually, 90 angle yung dalawang plate. So, ito yung mga dugsungan. Ito siya. So, itong kabilang picture natin, makikita natin kung naka-letter T siya. Then, sa kabilang side tayo, isinang. Both sides yan, lalagyan natin ng welding. So, meron tayong welding rod, itong kulay green na to. Then, next is yung weaving na natin. So, pag tinay natin siya, ito yung magpo-form. Yung welding, yung kulay yellow. Then, yung plate natin, yung kulay green. Yung ating base metal. Next is, katulad ng groove, ang T-joint ay may mga position din. Isa rin ito sa ginagamit pang small one. Pag nag-aral kayo ng course na shielded metal arc welding and C1, so isa rin ito sa upuuhin ninyo, ang T-joint. Fillet weld in place, test position. Ito siya sa mga test position. Then, makikita natin itong 1F. Makikita mong naka-incline yung plate natin. So, yan ang position ng 1F. Flat position. Yung 1 natin is nagre-represent siya ng flat. So, 1F is flat position fillet weld in place. Then, 2F, so ano siya, 90 degree siya. Yung 2 natin is from the position of horizontal. Then yung F represents the fillet weld in place. Then 3F, vertical. 3 is vertical position. Then F is fillet weld in place. And last, yung 4F. 4 is overhead. Then, fillet weld in place. So, yung position ito, nagre-represent tong 1 to 4 sa mga position na gagawin ng trainee. Next is corner joint. The corner joint may be regarded as a butt joint and is used to join two plates at right angles to each other. So, meron tayong closed corner joint. Ito. Makikita natin kung saan nila nilalagay yung tina. So, parang nasa kilikili siya, no? Ang corner joint natin is left and right lang. Mostly, delikado itong position na to sa defect. Ang isa sa mga defect na napupuo ng corner joint ay ang lamillar tearing o yung napupunit yung hinang or napaka. Modifying a corner joint to avoid ng lamillar tearing. Meron tayong mga pwedeng gawin para hindi magkaroon ng lamillar tearing. So, susceptible and non-susceptible. Prior welding both plates may be grooved to avoid lamillar tearing. So, yung yung base metal natin, pwede natin lagyan ng groove para doon tayo gagawa o mag-welding. Kasi pag ginawa natin itong
An open corner tissue may be selected to avoid meningeal tearing. Makikita natin itong corner joint na to, pwedeng mag-crack yung welding. The other one is edge joint. Edge joint, welding joints are often applied to sheet plate parts that may flaming edges or are placed at location where a weld must be made to attach to adjacent pieces. Being a groove type weld, edge joint, the pieces are set side by side and welded on the same edge for heavier application. Filler metal is added to melt or fuse the edge completely to reinforce the plate. So commonly ito ginagawa sa mga sheet or yung mga plancha. Kung magagawa tayo ng dugtungan, kailangan natin gawin by edging joint. So mayroong mga preparation dito na nakalagay kung paano mag-edge. Merong square edge, yung basta paglalapatin mo lang siya. Pwede rin naman natin i-bevel group, yung isang plate. Or V-group, pareho natin siyang grouping bago natin lalagyan ng welding para mas matibay. Then J-group, applicable din dito ang J-group. U-group, then ito naman yung flare group. So yan lang to sa mga joints na pwede nating ma-encounter sa shielded